Today, ipapakita ko sa inyo kung ano yung laman ng aking bag. Madalian lang kasi short video lang to. Kaya ito na guys. So ito, ang laman ng aking bag is this one. A small wallet na naglalaman ng aking mga credit card. Yung mga like Macy's, ganyan, Gap, Best Buy, ganon. Yun yung laman. Yan, mga card. Kasi makita ko na sa tapos ito, wallet. Nandito yung, syempre yung mga IDs and like banked credit card and debit card. Ganon. At saka a little bit of cash. Ayan. Kunti lang to guys. Ano lang to? $10. Yun lang yung pera ko guys. So ayan. So ayan. Yun lang yun. Tapos, of course, wipes. Ayan. At tapos, ito, gums, at saka Mentos. Mahilig ako dyan. Ganyan. Tapos, ito, sanitizer, cream, moisturizing hand sanitizer. Ganon. Ganon talaga, guys. Hindi na yan mawawala. Tapos, coin, wallet, it's cute. And then, key holder. I don't have a key holder. Wala akong key. So, ito yung nilagay ko. So, ayan. Yung nail cutter ko na vintage. Ito talaga yung pinaka paborito kong nail cutter sa lahat. It's a vintage nail cutter. Nabili ko to sa thrift store. So, ayan. Sobrang sharp niya. Kaya, the best ever na na-spend ko is yung pagbili ko nito is like 99 cents sa thrift store. So, ayan. Yun lang yung laman ng aking key holder. At of course, ayan, rosary. So, ayan. Yan po ang laman ng aking maliit na bag. So, ayan. Yan, wag na yan. Certificate of authenticity yan ang aking bag. So, ayan. Hindi ko yan nilabas. So, ayan lang guys. Yan lang yung laman ng aking bag. Thank you for watching. Bye-bye!